Good morning mga kaibigan! Halika, samahan niyo kami sa aming misyon. Saksihan natin ang mga ngiti ng bawat bata sa Christ Happy Child Heaven in Bugalyon, Pangasinan. Ito ay Bahay Ampunan, isang non-profit organization kung saan dito dinadala ang mga batang wala ng magulang dahil sa iba't ibang kadahilanan. May silang hahandugan ng mga hygiene kit, gamot, pagkain at bibigyan namin ng sorpresa ang batang may kaarawan sa buwan ng Pebrero. Bago ang lahat, sinigurado namin na safe kami at higit sa lahat, safe ang mga bata. Kaya na-disinfect ang aming team bago pumunta sa kanila. Binigyan din namin sila ng face mask at pinasuot sa kanila para sa kanilang safety. Dito na tayo mga kaibigan, napakaganda ng kanilang compound. Tila bang di ramdam ang kalungkutan. Peaceful at maraming puno ang kanilang lugar. Excited na kaming makita ang mga bata. Kaya mga kaibigan, tara, samahan niyo kami sa aming misyon. Simulan na nating pasayahin ang mga bata. Halika kayo, sabayan niyo kami sa aming programa na ihahandog sa kanila. Headquarters ng mga lalaki. Yes. Ito yung sa mga boys. Okay. Boys yung pinuntahan namin. Actually, hati pala siya, hati. Sige na, ikwento nyo na kasi hindi ko alam. Dito kasi, dito, nandito tayo sa mga pang-boys. Ang girls, doon pa sa kabila. Kung malapit doon sa, doon din sila nagtatanim ng mga palay. Yung mga palay na yun, hindi na kinakain nilang rice. Pero Pag pwede namin kinakain din makita nila. mamaya. Yes, dadaan tayo doon mamaya. Pero actually ngayon kasi yung mga girls, pinapunta na rin sila dito, nandun na sila lahat sa Okay. Okay. So, bye muna ngayon guys kasi mag-prepare pa kami. Hello, ito yung mga bata. Ganda naman ang nakupat nyo. Ayan, tingnan niyo bawat ngiti ng mga bata. Napakasaya nila. Tila din nila ramdam na wala silang mga magulang. Salamat sa Christ Happy Child Heaven sa kabutihang loob ninyo sa pagsagip ng kinabukasan ng mga bata. Ang aming na-interview ang isa sa mga staff nila na kwento nila na may magkakapatid dito. Apat sila, ang ama ay nakakulong at ang ina ay nasa mental hospital. Naantig ang aming mga puso nung masilayan namin ang mga magkakapatid na ito. Ang liit pa nila. Sobrang mga bata pa nila na tila pinagkaitan sila ng swerte sa langit. Bagamat, salamat ulit sa Christ Heaven sa pag-aruga sa kanila na tinuri na nilang tunay na mga anak ang lahat ng mga nakatira dito. Parang ang hila. Dahil lambat ngayon, buwan ng mga puso, nandito ang team ng Windsor Home upang magbigay ng konting blessings at magkasal sa inyo. Okay, magalala. Gusto niyo ba ng cake? Okay, mamaya. Okay, bago tayo mag-umpisa, let's have our prayer, opening prayer. Manaming sa langit, salamat po sa mga biyayang pinagkakaloob niyo po sa bawat isa po sa amin. Salamat po sa paggabi niyo po sa amin sa araw-araw, Ama. Ama, naway, ingatan niyo pang bawat isa po sa amin sa umagang ito, Ama, naway. Pasisiyo po sana mga gagawin po namin naman sa umagang ito. Pasisiyo po sana ang mga tao. Ngayon po ninyo upang magbigay ng kasayahan sa bawat isa po sa amin, Ama. At naway, patuloy niyo po sana kami ingatan sa oras na ito, makatawad po sa mga pagkakasala na nagagawa. Dahil nang kami nitilig sa pangalan ng Jesus at Pagkaligtas. Feel na feel din naman ng mga bata, mga kaibigan, ang isang tunay na pamilya. Kasi dito may tumatayong totoong nanay at tatay sa kanila. Ang nag-aaruga sa kanila ay totoong mag-asawa na ang tawag din nila ay nanay at tatay. Pinaparamdam din ng mag-asawang ito ang tunay na pagmamahal at pag-aaruga sa mga bata.
Meron kaming na-interview na bata. Ano pangalan? Tinatanong namin pabiro, sama ka sa amin? Panoorin ninyo ang batang ito. Makikita mo sa kanya na masaya siya ng aming tinanong na sama ka sa amin. Kaso ang sagot niya is ayaw. Ilang buwan pa sila dito, ate? Gusto mo sumama sa akin, Jemwell? Hindi. Bakit? Bakit ayaw mo sumama? Ah? Bakit? Bakit ayaw mo sumama? Masaya dito? Oo, talagang saya-saya dito. Talaga, masaya dito. Tinawag namin si Jamaica at Roel, ang mga bata may birthday ngayong Pebrero. Binigyan namin sila ng munting sorpresa kasama nila ang Ate Jerlyn of Manila North Eagles Club na pinili mag-celebrate ng birthday sa bahay ampunan. Pagmasdan nyo mga kapatid ng aming sorpresahin ang dalawang bata. Tila bang na-speechless sila. Di nila in-expect ito sa buhay nila. Napatigil kami nung amin silang tanungin. Lalo na yung batang babae na si Jamaica. Narespeto namin ang kanilang feelings kasi parang naiyak na sila at kami din. Ramdam namin sila mga kaibigan. Di ba napakasakit sa tuwing birthday mo, wala kang magulang sa tabi. Yung mga ibang bata di para naranasan kung paano hipan ang cake. Minsan, sinasabi nila ang birthday ko po ay ordinaryong araw lang po at wala lang po yun. Napakasakit marinig yun sa isang bata. Sa munting handog namin sa inyo mga batang nasa Cry 7, naway napawi namin ang lungkot sa inyong mga dibdib. Naway napasaya namin kayo. Naway napangiti namin kayo. Saludo kami sa mga tumutulong at nagtayo ng organization na ito. Maraming salamat po sa inyo. Punong-puno ng saya ang aming mga puso. Maski pa paano, sa maliit na paraan, kami na Wings of Hope team ay nakapagbigay ng saya sa mga bata. Sa ating lahat. So, in behalf of the CHC family po, nagpapasalamat kami sa pag-share po ng blessings. So, wala po kasi si Director, kaya mamaya po pupunta siya dito. Kaya maraming salamat po at sa pagbibigay ng kasiyahan sa mga bata. Maraming salamat din po sa mga taong may mabuting puso sa aming sponsors, kay Judge Philip Cruz of Bataan, kay Kuya Henry Lato of Kadiwa Eagles Club, kay Ate Jerlyn Team, Ate Shane and Ate Reyes of Manila North Eagles Club, at sa CJ Pharma. Maraming salamat sa inyo, naway marami pa kayong mga tao mapangiti. Maraming salamat sa mga supporters at subscribers namin na handang tumulong sa misyon na ito. Kasama po namin kayo sa bawat misyon. Maraming salamat sa Team of Wings of Hope
sa effort at pagmamahal sa misyon at sa susunod pang misyon na ating tatahakin. Sabi nga ni Father Laura sa kanyang homily, nilikha tayo ng Diyos tulad ng agila upang magbigay din ng buhay para sa iba. Kaya mga kaibigan, mag-subscribe na sa aming YouTube channel na Wings of Hope. Sa isang subscribe nyo lang, marami na kayong mapapangiti at marami pa kayong matutulungan. Kasama namin kayo kung hanggang saan kami dadalhin ng aming mga misyon. Naway patuloy ninyo kaming suportahan. Wings of Hope, touching hearts, changing lives. Abangan po ninyo ang part 2 ng bidyong ito, kung saan bibisitahin natin ang bahay ng mga babaeng nasa bahay ampunan. Sila po ay hiwalay ng compound. See you on our next vlog. Thank you!